lalaking natagpuan sa gilid ng kanal sa Kalasyaw, patay. Para sa detalye narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Wala nang buhay ang isang 26 anyos na lalaki nang matagpuan ito sa kanala sa gilid ng Sitio Habagat Road sa Barangay Talibao, Calasyang, Pangasinan madaling araw ng Hulyo 20. Kinilala ang lalaki bilang residente ng Barangay Mangkup, Kalasyaw. Batay sa investigasyon ng pulisya, napansina ng 3 dumaraang residente ang isang motorsiklong nasa gilid ng kalsada bandang 1:30 ng madaling araw. Matapos tignana, nakita na lamang nila ang biktima na pawang wala umanong malay sa katabing kanala. Napag-alamang may tinamong matinding pinsala ito sa ulo na naging sanhi ng kanyang pagkamatay ayon sa attending physician. Ayon sa Kalasyaw Municipal Police Station, nakitaan ng 8 metrong skid mark ang lugar na pinangyarihan habang may pinsala rin ang kaliwang bahagi ng motorsiklo. Tinitingnan ng pulisya na posibleng nawalan umano ng kontrol ang biktima sa kanyang minamanehong motorsiklo habang binabagtas ang zigzag na bahagi ng kalsada. Gayunman, patuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya sa insidente. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.